Isang pulis ang nakuhanan ng 20,000 piso matapos mabiktima ng online bank fraud. Narito ang report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Laking panghihinay ng 29 anyos na pulis matapos umanong mabiktima ng online bank fraud. Tinangay umano ng kawatan ng 20,000 pesos sa kanyang credit card. Kwento ng biktima, may tumawag sa kanya at nagpakilalang customer representative ng bangko. Kinuha ang kanyang OTP o one-time password at dito na nabawasan ang kanyang pera. Ang mangyayari nun, ipipressure ka nila na pagkausap ka nila, pagkasabi nila na may send kaming sa'yo, OTP, ipipressure ka nila. Hindi, sobrang nakakapanghinayang kasi malaki din yun, yung 20,000 na yun. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, marami silang natatanggap na reklamo kaugnay sa online bank fraud ngayong holiday season. Ang online bank fraud ay hindi otorisadong transaksyon sa online banking. Iniimbestigahan na rin ng BSP Central Office ang reklamo ng ilang bank client na unauthorized withdrawal. Huwag nating ipaalam sa iba yung mga password natin, yung mga one-time PIN. Ayan, huwag natin ipagkakatiwala sa ibang tao. Kailangan mag-ingat din tayo sa tinatawag natin mga fraud and scams. Paalala ng BSP, regular umanong magpalit ng password sa online banking. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.